Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripots. Okay, so nagpadala ang Ako, ito. Pinadala nila to nung December pa, ang Ako Mod 007 version 3. Okay, so, bigat. Okay, so ito yun. Okay, so bakit ganito ang naging itsura niya? Okay, medyo marami kami pinagdaanan nito. Okay, medyo weird yung naging color combination ko. Okay, kwento ko na lang sa inyo lahat ko ano yung mga combination na ginawa ko. Pero syempre, unboxing muna tayo. So, ang ganda ng box nito, pati yung size ng box niya, binagay sa golden mid-frame ng keyboard. Nakaka-premium talaga ang feeling. Pero premium rin nga naman ang presyo nito, so kaya ganun siya. Pag open ko ng box, yung PCB agad ang nakita ko. Yung PCB supports screw-in stabs, per key flex cut, walang LED lighting, and Kailh hot swap sockets. Then next, yung mga foams na. May IXPE switch pad, pero weird na nakasulat sa site nila ay silicone switch pad daw to. So, ewan ko na bakit nagkaganyan. Next is medyo manipis na Poron case foam. And lastly, Poron foam as plate foam. May dalawang included na plate rin siya, isang FR4 plate and PC plate. At syempre, yung napakabigat na mismong case na niya. Tapos may mga accessories rin na kakailanganin mo to assemble this keyboard. So may two colors pa lang available sila. Isang gray at saka isang white. Okay, mas trip ko tong gray dahil dito sa design ng weight. Ayan, baka malaglag ko pa. Okay, dahil dito sa bungo na ito. At least ito dito, yung logo yung nakalagay. Kasi dun sa white ata, parang yung text ng Mod 007 V3 ata nakalagay. So, yun lang naman. Pero diba, mas maganda to eh. So, for the first build, okay, ginamit ko lahat ng foams na available and yung switch pad. Siyempre, partnered with the PC plate. Dahil alam ko pag PC plate, mas stocky dapat kakalabasan. Hindi ko na rin pala na-try yung FR4 plate dahil, yun nga, mas stocky dapat ang habol ko. Pero hindi stocky yung kinalabasan ko. At dahil medyo manipis nga yung Poron na case foam, talagang may space siya sa loob. Medyo hollow siya. May space talaga. Kaya makikita mo rin na mas may flex siya. Ayun na. Kaya makikita mo na mas may flex siya. Ayan. Tapos, for the switches, okay, ang ginamit ko ay yung bagong Ako bago. Kasi napalitan nata. Ang Ako Piano Pro version 3. Pinalitan nila yung stem. Yung unang labas nila nito, alam ko dustproof stem, yung box pa, parang ganun. Okay, so ngayon, regular stem na lang. Tinanong ko sa Ako bakit nagkaganon. Ang sabi lang nila sa akin is, para daw less clacky, okay? Pero, clacky pa rin siya, okay? Pero siguro mas clacky pa siya pag yung dustproof stem siya. Tapos, pagdating naman sa keycaps, hindi ito yung unang keycaps ko. Ang naunang keycaps ko ay parang random lang sa Yongqui na store sa Shopee. Okay? Lilink ko na lang sa description dyan. Okay? So, alam ko, double shot, PBT, cherry profile, keycap siya. So, pakinggan na natin ang result. So, medyo clacky talaga, di ba? Tulad na sabi ko sa inyo, di ba? Medyo clacky siya. Pero hindi ko nagustuhan yung typing feel niya. Dahil siguro, not so sure kung bakit pero yung PC plate kasi, parang nararamdaman ko nagva-vibrate siya habang nagtatype ako. Talaga nagbabounce siya, ganun. Dahil siguro medyo may space pa. Pero yun nga, dahil, talagang may space at nagfe-flex siya. Siguro kaya nagva-vibrate yung PC plate. Hindi ko nagustuhan yun. Kasi dati, yung Mod 007 PC, kahit hindi ko pa siya tinitape mod, may flex naman siya, pero hindi ko naman na-feel na nag-vibrate. Okay. So, hindi ko lang alam bakit dito, ganun. Ayan. So, dahil nga dahil clacky siya, so, syempre, naghanap ako ng stockier, so, imomod ko siya ng konti. So, nag-tape foam ako, around 2 to 3 layers of tape. Tapos, for fun lang, naglagay ako ng PE foam. Pero dahil may switch pad na siya, alam ko dapat nilalagay siya sa switch under the switch, 'di ba?
dahil may switch pad na siya, pinilit ko lang ilagay siya. Okay? Nilagay ko siya sa case lang. Okay? Ginawa ko siya parang case foam. Pinilit ko lang talaga. Ito naman na nagresulta. Okay, so dahil doon, like and subscribe naman kayo, okay? Medyo marami tayong ginawa dito. Tapos yun nga, medyo nawalan na ng flex nung nilagay ko na yung 3 layers na tape na mod. Okay, so kasi medyo kumapal na siya. So mas nabawasan na. Siguro nabawasan ng mga around 80% ng flex, okay? Ngayon, may konti pa naman, pero sobrang minimal na lang. Siguro around 20% na lang, okay? So, ayan, dahil nga hindi ako convinced, may nagbago pero parang konti lang, minimal. As in, parang hindi ganun ka napapansin. Unless na i-side by side mo yung sound test. So, ngayon, ang ginawa ko naman, pinalitan ko yung mga switches ng alphabet. Para tingnan ko lang, at saka yung backspace, enter, at saka yung mga maze tabs. Pinalitan ko yung switches niya to Faker Matcha. Dahil sabi nila, mas stockier daw dapat yon. Okay, so ito naman yung naging resulta. So, ayun, di ba? Mas naging deeper na siya. So, sa uli, pinalitan ko na lahat ng meron kong Faker Matcha, sinalpak ko na. Tapos, lastly, yung switches, pinalitan ko na rin. Dahil sabi nila, pag SA profile ba, mas magsosok pa dapat. So, ginawa ko, meron akong ASA, yung sa ako nga lang, hindi siya SA. So, ASA na blue on white, tama ba? Ng ako. So, yun, sinalpak ko na siya. Ayun. Check out na natin. So ayan, tumigil na ako. Kaya ayan na siya. Ito na yung finished product natin. Kasi medyo marami na akong time na nilaan para dito. Siguro next time, pag gusto ko talaga yung mas stockier, kasi naging mas, siguro around marbly, tama ba? Bago rin naman kasi yung tunog na yun sa akin, kaya natuwa na ako. Siguro pag nagsawa na ako sa tunog niya, mumod ko na lang ulit. Palitan ko switches ulit. Feel ko babawasan ko yung tape mod. Kasi sabi nila pag mas manipis lang yung mga nilalagay mong layers, mas natatanggal niya yung mga higher pitch na sound. Napanood ko lang rin yan sa YouTube. So, ayun. Pero comment ko lang rin pala na yung Faker Matcha, kahit na mas mababa ang operating force niya, parang mas matigas pa rin pala siya kaysa dito sa sa Ako Piano Pro V3. Parang mas napapagod ako. Baka palitan ko na rin to agad kasi parang napapagod ako mag-type at saka maglaro. Medyo nabibigatan yung kamay ko. Kailangan ng force. Okay? So, yun lang. Hindi ko in-expect. Akala ko matutuwa ako sa operating force niya. Pero wala eh. Parang mas bilis pa rin mapindot to. So, ilagay ko na rin yung side by side na mga typing para lang makita nyo talaga yung mga differences nila. Okay, so sa dami ng keyboard videos ko dito sa channel na to, parang dito lang ako nag-experiment na medyo marami-rami. Ito lang yung binigyan ko ng talagang time. Kasi, bakit? Dahil nakita ko talaga na solid naman siya at saka napaka-heavy duty. Literal. Okay? Kasi, tinimbang ko siya, around 1.8 kilos ata siya. Not so sure, feel ko mas mabigat pa talaga. Ewan ko, baka mali yung weighing scale ko, not so sure. Pero, for me, pag nasa desk siya, ang hirap mo talaga siyang i-left and right. Feel ko, ito rin yung talaga yung pinakamabigat na keyboard na na-try ko. Kasi, bigat talaga siya. Okay? Mabigat talaga siya.
Hindi ko sure kung kailangan pa yung weight na to. Kasi talaga mabigat siya. Yun lang masabi ko. Talaga mabigat siya. Tsaka, ang ganda niya, oh. Ewan ko, nakaka-premium talaga tong line na to. Yung golden line na yan. Ganda. So, for 8,799 pesos, medyo may price siya. Pero feel ko, mafe-feel mo rin yung pagiging premium niya. Kasi VIA capable rin siya. VIA or VIA, whatever you wanna call it. Sige, yun na rin. So, yun nga, ang ganda rin ng pagkaka-finish niya. Not so sure, yung gray kasi sa akin. Nakita ko sa white, parang e-coated, or not so sure, e-coating, electro-coated ata, whatever. Pero maganda yung gray. Natutuwa ako. Ang ganda ng pagkakagawa, parang pulido. Tapos yun nga, tulad ng sinabi ko, nakakadagdag premium tong bakal na to. Itong golden accent na to. Ganda. Siguro ang pinakareklamo ko lang sa kanya is, yun nga, medyo overweight siya. Overweight na bata to. Okay? At saka, mas gusto ko siguro konting taas pa sa likod. Kasi medyo yun nga, wala kasi siyang, kickstand, di ba? So, rubber feet lang. Mas gusto ko lang, pero kaartehan ko lang naman yun. Pero, di ba? Maganda pa rin na meron. Di ba? So, yun lang naman. So, links will be at the description down below na lang. Lahat ng ginamit ko. Okay? Pati yung tape na ginamit ko, meron ako dyan sa baba, kung saan ko nabili. Okay? So, thank you again to Ako for sending me their overweight child. Okay. Pero maganda guys. Yun nga, kaya lang ba ng budget? Yun lang naman ang magiging problema natin dyan. So, yun nga. Kasi feel ko medyo mataas siya para sa isang bare bones, diba? 8'8", diba? Tapos bare bones. Bibili ka pa ng switches at saka keycaps. Okay? So, like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribe na lang to support the channel. Happy New Year, guys. Okay? Let's do this again next time. Bye-bye!